there's always a reason to celebrate life, and every day it's always my decision to share positive vibes to our countrymen. And napakahalaga na makapag-share tayo ng magagandang bagay sapagkat dapat natin alagaan ang ating mental health. My small ways, I would love to encourage people and share some ideas and motivational thoughts that would uplift the mental health of our kababayan. And ngayong umaga, I want to share with you the health benefits of gardening or farming. Una, sinasabi na kapag ang isang tao daw ay may experience sa pagpapatubo at pagpapalago ng halaman o hayop, malaki ang porsyento na ma-appreciate niya ang pagkain nito. Siyempre nga naman, kung ikaw ay nagbabanat ng buto at nag-exert ng effort para lamang mapalaki kunwari ang isang pechay o kaya mustasa, malaking achievement yon para sa'yo. At magkakaroon ka ng mindset na kailangan maging kabahagi ka sa pagkonsumo ng iyong mga itinanim. Una, dahil ayaw mong masayang ang pinagpaguran mo. At pangalawa, malaking achievement yun para sa iyo. Kapag marami ang nag-i-engage sa farming, nagkakaroon ng community food security sapagkat hindi na natin kailangang mag-angkat ng mga produkto mula sa iba't ibang lugar. Pangalawa, ang paghahalaman o pag-garden ay nagbibigay ng malusog na pag-iisip sa isang tao. Merong physical and mental relaxation na naibibigay ang paghahalaman. Base sa pag-aaral, karamihan ng mga garden enthusiasts ay nagsasabi na ang gardening ay nagpapataas ng self-esteem, pride, confidence, personal satisfaction at efficacy. Na-associate ang gardening sa pagkabawas ng risk sa obesity, heart disease, glycemic control at diabetes. At alam nyo ba na ang pag-cultivate ng lupa, pagpapalago ng mga halaman o hayop ay nakakatulong sa mental illness prevention at healing responses. May mga health professionals nga na gumagamit ng mga halaman at gardening materials upang tulungan ang mga pasyente mula sa iba't ibang edad na may mental illness na ma-improve ang kanilang social skills, self-esteem at paggamit ng leisure time. Meron na tinatawag na horticultural therapy na kung saan pinopromote nito ang plant-human relationship para ma-induce ang relaxation at mabawasan ng stress, takot, galit, blood pressure at tension. Pangatlo, kung tayo ay nagpa-practice ng organic farming o kaya permaculture, nakakatulong tayo sa kalikasan sa pamamagitan ng sustainable na paggamit ng mga local resources sa ating paligid na kung saan sa halip na itapon ay nagagamit bilang pataba sa lupa tulad na lamang ng farm and kitchen waste at iba pang mga nabubulok na basura sa paligid na mula sa mga puno, halaman at hayop. Hindi din natin sinisira ang kalikasan dahil lamang sa profit sapagkat sinusunod natin ang mga prinsipyo ng care, health, ecology at fairness. Kaya mga ka-nature, ang mahahalagang bagay na aking binanggit ay tatlo lamang sa marami pang mga bagay na malaking naitutulong sa atin ng farming or gardening. Kaya ating tandaan na sa pagiging responsableng plantito o plantita natin, hindi lamang natin natutulungan ang ating sarili, kundi higit sa lahat ang ating kapaligiran.